Okay, dito na tayo sa uh, internal rate of return. Yung pangalawang uh, method, no? Kung saan pwede tayo mag-evaluate ng projects. Ayan. Sabi natin kanina, nung introduction, ano, para siyang YTM. Okay? O yung yield to maturity. So, hahanapin natin yung discount rate dito. Okay? And para gawin yun, trial and error method yung gagamitin natin. Okay? Dati kasi, Uh, lalo na yung mga scientific calculator na medyo matataas, no? O medyo powerful. Kaya isolve yung rate, okay? Yung find x na function. O yung solve, uh, ang tawag dito, shift solve na function. So, kaya niyang hanapin yung rate. Okay, dito kasi, uh, since basic calc yung, uh, no? yung pinapag sa atin, uh, trial and error method. And buti na lang, ha? Uh, may choices ka. Okay. So, ano bang internal rate of return? Uh, the discount rate that forces a project's NPV to equal zero. Okay. So, ito ulit no? basahin natin. A project's IRR is the discount rate that forces the PV of its inflows to equal its cost. This is equivalent to forcing the NPV to equal zero. Okay. The IRR is an estimate of the project's rate of return and it is, and it is comparable to the YTM on a bond. Okay. So, sabi nga dyan, ang IRR, yun yung discount rate na mag force sa atin, mag-come up sa NPV na zero. Okay. So, yung formula na gagamitin natin ay same din. Ano? Parang NPV formula din. Kaya lang dito, uh, nawawala yung discount rate sa baba. Okay. Ayan. So, yung sinulat natin kanina dito, nasaan ka na ba, paint? Ito. Ah, yan din yung formula na gagamitin mo for IRR. Pero, i-assume mo nga, okay, pakita lang natin dito, na yung NPV is 0. Okay. 0. I-assume mo na 0 yung NPV. Okay? Kapag IRR yung sinosolve mo. And hahanapin mo yung rate na magdi-discount okay, dun sa cash flows para mag-come up ka dito sa zero na to. Okay? Ayan. So, para gawin yun, trial and error method. Wala tayong choice. No? Hindi natin pwedeng i- gamit uh, gamitin yung financial calculator o yung Excel para isolve it. Okay. Ayan, so putahin natin yung example sa baba, no. Ayan, meron pang mga calculator solution, Excel solution, pero wag na natin tingnan 'yan. Kasi hindi natin pwedeng i-apply. Ito pala yung mga sagot, no. IRR para dun sa short is 14.489. Okay, so halimbawa na lang, ito yung choices natin, no. Yung dalawa, 14.489 at 13.549. Okay, so ang gagawin lang natin dyan, ipapalit natin yung rates na to. For example nga, ito yung choices natin, ha? Okay, ito yung dalawa yung choices natin. Trial and error method yung gagawin natin. Ang gagawin mo, pipili, pipili ka lang sa choices, ano yung gusto mo munang itry. Okay, so limbawa, tinry natin yung 14.489. Okay, so ipapalit mo lang yon dito sa discount rate. So gawin mo yung 0.14 489 ba? Ayan, 489. Then, i-apply mo sa lahat ng cash flows. Then, discount mo yung mga yan. Discount mo yung mga cash flows na yan. Tapos, okay, so dito magkakaroon ka ng figures, no? Yung apat. Ia-add mo ulit yung mga yan. Kasama yung negative 1,000. Okay. Kapag zero yung naging sagot, tama yung IRR na uh, ginamit mo. Okay? So, try natin ha. I-gamitin natin yung 14.489. Okay. So, discount natin yung 500 muna. 500 times 1.14489 raised to negative 1. So, 43 6.72. Next, natin four hundred times one point one raised to negative. I one point one four four eight nine nga pala. okay one four four eight nine. Raised to negative two. Three hundred five point sixteen. Okay, pangatlo natin. Uh, three hundred times one point one four four eight nine raised to negative. 199.91 Okay, sana wala tayong maging problema sa rounding off para saktong zero, no. Then last na cash flow natin is 100 100 times 1.14489 raised to negative Oy. raised to negative 4 58.20 Okay. Ngayon, i-add natin yung mga cash flow na yun. 58.20 plus, so pabalik na lang ano, yung ginawa ko. Plus 199.91 pla, plus 305.16 plus, 305 plus 436.72 Okay. Minus 1,000. Okay. Huwag mong kakalimutan yan. Minus 1,000. Okay? Parang nagkamali yata ako ng pindot. Ulit. Hindi, tama eh. Negative 1,000. Ulitin ko lang guys, no? Medyo nagkaroon lang ng problema dito. 1,000. Negative 1,000 plus 436.72 plus 305.16 plus 199.91 plus 58.2. Okay. So, merong rounding of difference na konti. Negative 0.01 yung nag-isagot ko. 0.01 Okay. Pero essentially, ano lang yan. Ano? Rounding of difference lang yan. So, tama yung naging IRR natin. No? Galing natin. No? Okay. So, yun yung IRR. Again, trial and error method yung gagawin mo. So, hindi ka lagi swerte. Baka mamali ka ng pili. Kailangan mo ulit mag-try. Okay, may hugot pang konti dun, no? Ayan. So, ganun lang kasimple ang IRR. Okay. So gagawin pa ba natin dito sa pangalawa? Sige, try din natin dito, no, para meron ka ulit ah uh, isa pang practice. Dito sa Project L naman, Project Long. Okay. So ganoon ulit, i-assume mo na ah uh, zero yung NPV, then papalitan mo yung mga discount rates ay, dito ng kuano mang gusto mong unahin sa choices. So dito feel ko gamitin itong 13.549. Okay? So, parang ano talaga, no? parang hindi ko alam na yun yung tamang sagot. Okay? So, try natin yung 13.549. 13.549%. Ipapalit mo lang yan dito sa mga 0.10 na yan. Okay? And then, hanapin mo nga ulit yung present value uh, nung mga yan. Okay? So, dito. Lagay mo. Okay then i-add mo rin yung negative 1,000. Ayan. Okay. So, gawin na natin. 100 times 1 uh, 13549 raised to negative 1. So, 88.07. Sinusundan mo pa ba ako? Sundan mo, no? Para ma-practice ka na agad. 1. Ayan. 300 times 1 13549 Raised to negative two, uh, 2 three two two point sixty68man <coughs> <Ito> four hundred <coughs> times one point one three five four nine raised to negative three, so two seventy three point twenty two. Then you know six hundred seventy five times one point 1, 3, 5, 4, 9. Raised to negative 4. 406.04. Next step, pag-add-addin mo lang yung mga to. Kasama yung negative 1,000. And pag naging equal to 0, yung NPV mo. Congratulations. Tama yung IRR na ginamit mo. Okay, negative 1,000 plus 88, 0.07 plus 22.68 plus 273.22 plus 406.04. Okay. 0.01 ulit. No? Okay. 0.01. So, rounding of difference lang yan. Ibig sabihin, zero pa rin yan. No? Uh, tama yung ginamit natin, IRR. Ito yung magiging sagot mo. No? Take note, pagka IRR yung hinahanap, ang magiging sagot mo is yung discount rate. Okay, so, 14.489 or 13.549. Okay. So, ito nga yung mga rates na makikita mo sa choices. Yan yung gagamitin mo sa trial and error mo. Okay. Ayan. So, ayan. why is the discount rate that causes uh, projects NPV uh, to equal zero? So, special. So, ito yung reason behind lang dito sa IRR, no? Uh, the reason is that the IRR is an estimate of the project's rate of return. If this return exceeds the cost of the funds used to finance the project, the difference will be an additional return. Okay. So, yung uh, nakuha nga natin na return dito is 14.489 sa project S. No? Okay. Compare natin dun sa uh, weighted average cost of capital natin kanina, yung uh, 10%. Ah, uh, mas malaki ba yung naging estimated return natin? Yes, no. Kaysa dito sa cost of capital. Okay. So ibig sabihin, ah uh, um uh, positive yung effect, no. So it provides an additional return of 4.489 above its cost of capital. Uh, then pwede ka nang gumawa ulit ng no? accept or reject decision. Okay. Depende kung independent yung project or mutually exclusive. Okay, the higher the IRR, uh, the better. Okay, ayan. So accept the project with the highest IRR provided that IRR is greater than WACC. Okay, so bakit ba natin kung compare nga yung uh, expected return o no, itong IRR natin dito sa cost of capital natin? Kasi uh, ano ba yung purpose ulit nitong cost of capital o ano ba yung essence niyan Yan yung uh, uh, weighted average cost of capital no so kung saan man kung saan man ang gagaling yung funding mo uh, nagbabayad ka kasi no pwedeng interest kung galing yan sa debt pwedeng uh, dividends no kung galing sa preference shares or common shares so yun nga yung weighted average cost of capital ibig sabihin ito yung cost mo for raising that capital Siyempre, dapat yung maging return mo is mas malaki dun sa cost. Okay? Kaya ka nga ng utang eh. Kasi uh, ina-expect mo na meron kang uh, mapag iinvestan na magkakaroon ka ng mas malaking return. Okay? So, dapat lang, ang i-accept mo lang na projects is yung meron kang expected return na mas malaki sa cost of capital mo. Okay? Klaro ba yun, guys? Pag-raise naman yung hand? Or sabihin mo, yes? Klaro. Yes. Ayun, Chelsea ulit. Yung iba? Yes po. Ayan, si Lizel, gets din niya. Yung iba, guys? Yes po. Ayan. Ayan. Yes daw, sabi ni Daniela. Nagpuso naman si Lila Rose. Okay. Madali lang, no? Di ba? Uh, Na-appreciate nyo ba? Siyempre, bago ka mag-accept ng project, dapat uh, compare mo nga no? kung magiging profitable ka ba or not. Okay. Ayan. Ayan. So the IRR is logically appealing. It is useful to know the rates of return on proposed investments. However, as we demonstrate in section 12-7, NPV and IRR can produce conflicting conclusions when a choice is being made between mutually exclusive projects. And when conflicts occur, the NPV is generally better. So, Uh, best option nga yung ano ating NPV o yung net present value method natin. Okay? Kasi merong ilang problems yung IRR. Okay. Ayan dito mo makikita yung isa yung multiple internal rates of return. Okay, basahin natin. No? A problem with the IRR is that under certain conditions, a project may have more than one IRR. First, note that a project is said to have normal cash flows if it is if it has one or more cash outflows followed by a series of cash inflows. Excuse me. Ibig sabihin, normal daw yung uh, cash flows ng isang project kapag sa unang taon sa unang mga taon niya dun lang yung cash outflows niya. Okay, so yung example is itong uh, normal uh Uh, cash flow na ito. no? Negative ng unang year, tapos puro positive na yung mga sumunod. Normal din naman yung unang tatlong taon, negative. Negative, negative, negative. Then, succeeding, din, uh, positive na lahat. Wait, inam lang ang tubig. Ayan. Okay? Ayan. So, yun yung normal na cash flow. Paano kapag sa unang taon nagkaroon ng cash outflow, next year may inflow. Next year inflow ulit, tapos sumunod na taon outflow ulit. So doon nagkakaroon ng problema. Ah, uh, ayan. If however, a cash outflow occurs sometime after the inflows have con have commenced, meaning that the signs of the cash flows change more than once. Okay, the signs of the cash flows change more than once, the project is said to have non-normal cash flows. Okay? Example nga yan, negative. Tapos positive, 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 positive. Tapos negative ulit. Okay? Or ito naman, negative, positive, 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 negative ulit. Tapos positive, positive, positive. Pag ito ang hinanapan mo ng IRR, magkakaroon ka ng dalawa na IRR. Okay? Ayan. So, multiple IRRs. So, illustrate natin dito sa baba. Okay, nasaan yun? New example dito. Yeah. To illustrate uh, the multiple IRR, suppose a firm is considering a potential strip mine, Project M. Okay, that has a cost of $1.6 million and will produce cash flow of 10 million at the end of year one. Then at the end of year two, the firm must spend 10 million to restore the land to its original condition. Okay, therefore Uh, the project's expected cash flows are as follows. Ayan, So, negative nung year 0, naging positive nung year 1, negative ulit nung year 2. Okay. So, try mo nga hanapan yan ng IRR. Pero, yun nga, no, mahirap gawin nito kapag basic yung gagamitin. So, sundan na lang natin yung ginawa mismo sa book. Sabi dyan, uh, dalawa daw yung magiging IRR natin. Okay. 25% Okay. Bakit ba may ilaw ka? 25% tsaka 400%. Try nga natin. I-substitute natin both. No? Unahin natin. I-substitute yung 25% dito sa equation na to. Okay. So, try natin. Ayaw niyang umayos. Bakit ka nagkakanya? Try natin kung magiging zero nga yung NPV. Okay. Again, ito yung hinahanap natin. No? pagka IRR yung sinosolve natin, hanapin natin yung discount rate kung saan mag equal to zero yung net present value natin. So, tingnan natin kung pag substitute natin yung 25% na IRR dito sa equation na to, magiging zero yung NPV natin. Okay? Nasaan na yung pain? Okay, erase ko lang to. Ah, uh, nasan ka? Nasan ka feel? Ayan. Zero. Uh, ayan. Sige, game. ay okay. Ayan. So, solve natin to, no? Uh, project M. So, gawin natin itim. Yung pen. Okay. So, yung equal nga natin sa zero, yung NPV. Then, yung hash outflow is negative 1.16 noong unang taon plus 10 million noong pangalawang taon na positive times natin sa 1 plus the IRR raised to negative 1. Then, next year, negative na naman yung cash flow. Uh, ilan to? 10 million ulit. 10 million times natin sa 0.16. 1 plus IRR raised to negative 2. Okay? Unahin natin yung uh, 25%. Okay? Tingnan natin kung magiging 0 yung NPV niya. No? Negative 1.6 times uh, since uh, year 0 nga yan, so huwag na natin i-present value yan. Uh, plus natin yung 10 million times 1.25 raised to negative 1 minus 10 million times 1.25 raised to negative 2. Okay. So, negative 1.6, 1.6 plus, so, lang natin to. 10 times 1.25 raised to negative 1. So, 8. Pangalawa natin is 10 times 1.25 raised to negative 2. Negative 6.4. Okay. Then, i-combine na natin yung tatlo na yan. Negative 1.6 plus 8 minus 6.4, 0. Okay. Ibig sabihin, ang IRR na 25 ay tama. Okay. Kasi nga, nag-equal tayo. Nag-equal tayo sa 0 NPV. Nasundan ba to guys? Uh, okay. Parang ano, practice mo para dun sa inaral natin kanina, yung IRR. Paki-raise naman yung hand kung nasundan mo siya. Yan si Andre Lin, nag-guess niya. Daniel, Lila Rose, and Lizel. Okay. So yan ah. Uh, yung 25% na IRR, uh, tama. And uh, sabi diyan, multiple IRR daw tayo. No? So, uh, isa pa daw na magiging tamang IRR is 400. Okay, so i-try din natin yung 400%. So at 400%. Okay. Then ayan. Substitute mo lang ulit, no? 10 times 1 point, uh, teka, 1 plus 4. Okay, raise to negative 1. Kasi nga, 400% pala. Then, Minus ten times one plus four raised to negative two. Okay, then yeah, solve natin. Negative one point six plus ten times five raised to negative one two. Okay, minus ten times five raised to negative. uh, 0.4. Okay. So, solve natin, no? Negative 1.6 plus 2 minus 0.4. 0. 0. Okay. Oh, ibig sabihin, tama nga, red, yung 400 na IRR. Okay. So, anong gagamitin mo dyan? Parang, ano, no? Magiging useless yung pag-compute natin ng IRR ah oh, ay kapag na nagbabago yung sign nung ah uh, cash flows more than once. Okay? O, yung abnormal cash flows na tinatawag. So ito isa sa mga problema ng IRR. Okay? Oh, isang banda state 'yon dito sa para sa ebook natin, no? Okay. Therefore, Project M has an IRR of 25 and another of 400, and we don't know which one to use. This relationship is depicted graphically in Figure 12.3. So ito? 12.3. Uh, 0 yung NPV using 25%, pero nag 0 din siya using 400. Okay. So, hindi natin alam ko uh, gagamitin natin. Okay, note that no dilemma regarding project M would arise if the NPV method was used. We would simply find the NPV and use it to evaluate the project. We would see that if project M's cost of capital was 10%, its NPV would be uh, this negative okay, 7736, uh, and the project should be rejected. However, if R was between uh, 25 and 400, NPV would be positive, but those numbers would not be realistic or useful for anything. Therefore, hindi natin pwedeng gamitin yung IRR kapag ganito yung situation. Okay? Ayan. Aha. Yan. May question ka ba? Pakiraise naman yung hand kung meron kang question. mm Mukhang wala naman. Ayan. So, tuloy natin dito. No? Uh, next part, reinvestment rate assumptions. Ayan. Ito, para ano, no? additional info para sa inyo. For your, ano na lang to, uh, own reading. <coughs> so, bakit ba uh, uh, ginagamit yung uh, IRR? Bakit yung WAC naman yung ginagamit sa isa? Okay. So, ito na lang. Basahin natin. Uh, when we calculate a present value, we are implicitly assuming that cash flows can be reinvested at a specified interest rate. Okay. This applies to projects SNL. When we calculated their NPVs, we discounted at the WAC o yung 10%. Which means we are assuming that their cash flows could be reinvested at 10%. So, yung IRR naman, ang ginamit na reinvestment rate is yung IRR. okay. Ayan. the NPV assumes reinvestment rate at the WACC, while the IRR assumes reinvestment rate at the IRR. which assumption which assumption is more re reasonable? for most firms, assuming reinvestment at the WACC is more reasonable for the following reasons. Ayan. Yeah, so natin, no? if a firm has reasonably good access to the capital markets, it can raise all the capital it needs at the going rate, which is 10%. because the firm can obtain a capital at 10%. if it has investment opportunities with positive npvs, it should take them on, and it can finance them at a 10% cost. if the firm uses internally generated cash flows from past projects rather than external capital, This will save it the 10% cost of capital. Thus, 10% is the opportunity cost of the cash flows and that is the effective return on reinvested funds. Ay. Okay, so ito uh, basahin mo na lang, no. Uh, mas okay kung ikaw mismo yung uh, bumasa ng concepts dito. Okay, reinvestment uh, rate assumptions. Okay, para mas ma-appreciate mo Okay, punta tayo dito sa MIRR. Okay, kasi nga uh, dito, no, pinakita na uh, mas effective daw yung WAC na gamitin na reinvestment rate assumption. So, dito sa modified IRR, o modified internal rate of return, gagamitin din natin yung weighted average cost of capital. Okay, so tingnan natin dito, no. Uh, uh, natin. It is logical for managers to want to know the expected rate of return on investments, and this is what the IRR is supposed to tell them. However, the IRR is based on, a, on the assumptions that uh, projects' cash flows can be reinvested at the IRR. This assumption is generally incorrect, and this causes the IRR to overstate the project's true return. Okay. Given this fundamental flow, Uh, is there a percentage evaluator that is better than the IRR? Yes. We can modify the IRR to make it a better measure of profitability. Yan nga, si modified IRR. It is similar to the regular IRR except that it is based on the assumption that cash flows are invested at the WAC. Okay, so pakita natin dito no yung example o no, yung illustration para mas uh, ma-appreciate mo. Ayan, ito. Si Project S pa rin. Yun nga, yung cash outflows. Negative 1,000 nung unang taon. Then, inflow nung uh, sumunod na taon, 500. Then, 400, 300, 100. Okay. Sa IRR, present value natin agad dito, no? Using the IRR na nandun sa choices. Pero sa modified IRR natin, if future value mo muna. Okay, yung mga future cash flows using uh, the weighted average cost of capital. Okay, pansinin mo dito, no? Future value niya muna. Yung mga cash flows. Tsaka niya present value. Using the IRR sa choices. Kasi nga, trial and error method tayo. Okay, so ito yung steps, no? Project S uh, has just one outflow. Yun nga yun. Okay, alam mo na yan. Okay. Next, we find the future value of each inflow compounded at the WAC. Okay. Out to the terminal year, Ayan. which is the year the last inflow is received. So, ito ngayon, no? the future value. So, gawin natin ito. Sundan natin siya para uh, hindi tayo mawala. Nasaan yung paint? Hindi ko na makita yung paint. Wait lang. Payne, nasan ka? Ayun. Wala, hindi siya nag-open. Ulit na lang. Ulitin natin. Ayan. Okay. So, ito. M-I-R-R. -R. Okay. So, yung unang taon, negative 1,000 nga. Sumunod na taon, 500 sumunod na taon 400, sumunod na taon 300, sumunod na taon 100. And ito nga yung terminal year, yung huling year kung saan naka-receive siya ng uh, inflow. Okay. So, uh, if future value natin yung mga to hanggang dito sa terminal year. Okay. Ibig sabihin, yung huling taon, hindi na natin if future value. Yan na yun, 100. So, itong tatlo na lang ang gagamitin nating rate is yung 10% na WAC. Okay? Kasi nga, ito daw yung mas proper na gamitin reinvestment rate at hindi yung IRR. Okay? Gawin na natin. 500 times 1.1 raised to ilang years to? 1, 2, 3. 3 years. Plus 400 times 1.1 uh, raised to 2 plus Tama ba? 1, 2, 3. 1, 2. Okay, tama. Then, yung 300 times 1.1 plus 100. Okay, solve natin to. 500 times 1.1 raised to 3. 665.5. Ilang decimal places ginamit niya? Ah, oh, dalawa pa rin. Oh okay, yeah, 665.5 plus 400 naman, 400 times 1.1 raised to 2. 484. Plus 300 times 1.1. 330. Plus 100. Okay? So ito muna yung uh, i-consider mo ng ano yung mga cash inflow. So yung total niyan six five six six five point five plus four eight four plus three plus one hundred is one thousand five hundred seventy nine point five. okay ayun ay terminal value okay so itong future value na tiningnan natin na to up to the terminal uh, year tinatawag siyang terminal value okay note mo na lang yon bakarin matanong sa theory part na exam mo Anong gagawin mo ngayon dito sa terminal value? Tingnan natin. Okay. Yeah, the sum of the future values is called the terminal value or TV. Okay, step 3. We now have the cost at time 0 and that terminal value at year 4, 1579. There is some discount rate that will cause the present value of the terminal value to equal the cost. That interest rate is defined as the MIRR. Okay. So, hahanapin mo nga ulit dito yung IRR niya. Pero modified ito. Okay, since future value mo muna yung inflows bago ka naghanap ng rate of return. Okay, paano mo ulit ginagawa yun? I-assume mo na zero yung NPV. Then, equate mo lang yan. Negative 1,000. Okay. Plus yung 1,579.5 times 1 plus 1 uh, yung modified internal rate of return raised to negative uh, 4. Okay. So, tingnan natin dito. Alin ba yung, ano yung nakuha niya na MIRR? Ito, 12.11. Again, sa choices ka titingin kapag exam na yung sinosolve mo. Pipili ka sa choices, ano yung gagamitin mong rate? So, dito, halimbawa nga, yung una nating napili is 12.11. So, like, i-substitute na natin dito, no? Okay, 12.11. So, lagay natin dito. Okay, negative 1,000 plus 1,579.5 times 1.1211 raised to negative 4. Okay, hindi nakasya. So, dito natin lagay solve natin. 1579.5 times 1.1211 ratio negative 4. Okay, 999.87. Okay. Rounding off difference lang yan. So, pag pinag-add mo ito, at saka one yung, yung negative 1,000 natin, magiging 0 siya. Therefore, ang hinahanap nating MIRR is 12.11. Okay? Ayan. So, yung difference lang nito sa ordinaryo na internal rate of return, yung uh, ordinary na internal rate of return, nire-recta natin. No? Hinahanap natin agad yung rate of return na mag-equate dito sa equation natin to zero. Okay? Ganon kapag yung ordinary IRR. Pero dito sa MIRR, future value muna natin. Okay? Nakita mo dito. future value muna natin yung mga inflows. Using the WAC. Then, tinautal natin yung future values na yon at tinawag nating terminal value. Then, yung terminal value, yan yung i-discount natin. Okay? Yan yung hahanapin natin na ano. Ayun yung hahanapan natin ng discount rate. Okay? So, i-discount natin to using the choices dun sa exam natin. Okay? Pag uh, nahanap mo na yung uh, rate o yung discount rate na mag-equate sa zero dito sa equation natin, yun na yung MIRR mo. Okay? Nagets ba yun? Pakirace naman yung hand kung nagets mo. Sir, okay lang po yun kahit may naiwan na ano, decimal. decimal. Ah, oo. Ano lang yan? rounding of difference lang yan. Kasi itong 12.11 na to, uh, na final answer dun sa book natin, uh, I believe ni round off niya lang yan. Siguro meron pang mga some figures dito after nung 11. Okay? So, yung uh, magiging sagot mo dyan, yung ano na lang, yung uh, nearest to zero. Okay? Ayan. So, nag-gets ba, guys? Pakiris naman yung hand. Nasundan ba? Ayan. Ni Daniela, ni Lazelle, ni Laila. Ni Chelsea. Okay. Ayan. Madali lang, no? Easy lang. And, ayun, yung mga, yung tatlong, uh, medyo tricky na part dito sa uh, capital budgeting. Okay, yung NPV, yung IRR tsaka yung modified IRR. Okay. So ito, uh, additional info lang din sa ito yung net present value profile. So nag-graph lang siya dyan. Okay. Ah, uh, ito pala mayroong uh, ah an tawag dito. Ah, uh, crossover rate na tinatawag. Ito crossover. Sa so, pakita lang natin yung definition niyan. The cost of capital at at which the NPV profiles of the two projects cross and thus at which the projects NPVs are equal. Okay. So ito basahin mo rin on your own no? uh, 'yung NPV profiles na part na to. Uh, okay. Ayan. dito kasi meron mga additional considerations lang or mga comparisons pa no kung, ba, kung ano yung mga ah uh, pwedeng maging differences between or among the different methods. Okay kasi minsan nagkakaiba iba yung decision making natin. Pwedeng ipakita sa yon ng NPV method na accept yung decision. Pero pag ginamit mo na yung IRR, reject na pala yung magiging decision. Okay? So dito, ayan, basahin mo na lang ito on your own. Ang uh, mahalaga ngayon, you methods. Okay, magamay mo mismo kung paano ginagawa itong mga yan. So 'yun nga, yung unang tatlong methods 'yun yung medyo tricky. Okay? Yung sumunod na method madali na to, payback period at saka yung discounted payback period. Okay? Ayan, sabi nga natin kanina, NPV is most commonly used method for capital budgeting today. But historically, the first selection criterion used was payback period. Kasi nga, simple lang yan. The length of time required for an investment's cash flows to cover its cost. Okay. So, dito sa Project S na example natin kanina, magkano ulit yung cash, initial cash outflow dyan is uh, one, negative 1,000. Okay. So, titingnan lang natin kailan bababalik sa atin yung 1,000 na yan. Okay, titingnan mo ngayon yung cash flows na ini-expect mo sa kanya. Unang taon, 500. Ito, same pa rin yung given natin kanina, no? 500, 400, 300, 100. Yan din yun. 500, 400, 300, 100. Okay, para lang uh, guided ka. Okay, so ano ang payback period ni Project S? Simple lang, tingnan mo kung kailan babalik yung 1,000. Unang taon, makareceive ng 500. So, 500 na lang yung hinahabol. Pangalawang taon, naka-receive na 400. So, 100 na lang yung hinahabo. Okay? Ayan. So, kasi 500 plus 400, 900 na in total yung na-receive niya. So, 100 na lang yung uh, nawawala. Uh, yung iniintay natin ma-receive. So, yung 100 na yan, uh, ma-receive na yan next year. No? Kasi nga, 300 yung ina-expect sa susunod na taon. Okay. Uh, gagawin mo ngayong fraction yung sa susunod na year. Okay. Ayun pala, kailangan natin din i-illustrate no para mas magets mo. Drawing natin to ulit. Kahit simple siya, pag unang tingin mo kasi, ah, uh, baka malito ka. So, ilalagay natin let yung paint. Okay, paint. Nasaan ka na? Ayan. Erase natin muna. Ayan. Okay. Ayan, brush. So, yun yan, no? si project S ulit. So, unang taon, uh, yung year 0 pala, negative 1,000. Next year, 500. Sumunod, 400. Sumunod, 300. Sumunod, 100. Okay. So, yung gagawin mo nga dito, bibilangin mo lang kung ilang years mo siya marireceive lahat. So, unang taon, year 1, nakareceive ka ng 500. Okay. So, sulat mo lang dito, 500. Depende sa iyo kung anong classic solution yung gusto mong gawin or kung kaya mo i-mental, pwede rin naman. Sobrang dali lang kasi nito. 'Yan, 1000, uh 500 na receive na. Okay? Next year, yung year 2, 400 marireceive. Okay? So 100 na lang yung kailangan. So yung sagot mo dito, 2 years plus some fraction ano. Okay? So, yung fraction na yun, uh, mo using uh, kung magkano yung natitira pa at kung magkano yung ma-receive mare mo sa susunod na year. So, gagawin mo lang 100 divided by 300. So, 0.33. Okay? 100 divided by 300. 0.33. So, ito yung fraction na sinasabi ko. Okay. 0.33. So, 2.33 years yung payback period. Okay? Simpleng simple lang, no? Tiningnan lang natin. Unang taon, naka-receive ng 500. Pangalawang taon, 400. Ang natitira na lang na kailangan ma-receive is 100. So, 2 uh, years plus some fraction. 100 na kailangan ma-receive plus yung 300 na ina-expect ma-receive next year. Okay, 2.33. Nasundan ba guys? Pakiraise naman yung hand. Ayan, and drilling, really Chelsea. Okay, so simpleng-simple lang 'yan. So pwede rin naman nating basahin yung ah uh, ah uh, formula dito. Ayan. Or isulat mo sa index card mo. Ayan, payback period is equal to the number of years prior to full recovery. So ito yung number of years prior to full recovery. Okay, itong 2 natin. Kasi uh, ito yung ano uh, no, no? Uh, last year bago siya mapuno o ba, ba, prior to the full recovery kasi may 100 pa okay number of years prior to full recovery plus the unrecovered cost at the start of the year yung 100 divided by the cash flow during full recovery year 300 Okay. Yan. So, practice natin. Gawin natin sa Project L naman. Okay. Project L. So, Project L, 1,000. Negative 1,000. So, year 1, receive ng 100, 300, tapos 400 tapos 675 okay so titingnan mo year 1 100 yung na receive year 2 300 year 3 400 800 na to no okay so ang matitira pa negative 200 okay sa year 4 ba, kaya na siyang mapunan? Yes. Kasi 675 yung ay ni expect mo dito. So, gawin mo na yung fraction. 200 divided by 675. Ilan to? 200 divided by 675. Point 20, point 30. Years. Okay? So, ang sagot dito is 3 years Plus 0.30. Okay. So, 3.30 years. Tama ba tayo? Uh, yes. Ayun. 3.30 years. Okay. Pinakamadali nga ito. Payback period. Uh, Ayan. Yeah. Okay. So, ito. The shorter the payback, the better the project. Therefore if the firm requires a payback of three years or less S would be accepted but L would be rejected. Okay so halimbawa lang daw no uh, ang required nila na payback period is three years. So ang tatanggapin lang is itong project S kasi ito yung pumasok. 2.33 years lang babalik na yung investment. Ire-reject naman yung project L kasi 3.3 years yung kailangan para bumalik yung 1000 na investment. Okay? Simple nga ito pero meron siyang uh disadvantages. Ayan. So, sobrang simple niya, ang dami niyang na-ignore, no? Ayan. Una, uh ini-ignore niya yung time value of money. Okay? Wala kang nakitang present value dyan, ano? Yung cash flow mismo, yun lang yung pinag-subtract, subtract. Walang consideration ng time value of money. Okay. Eh di ba? Once na nag uh, uh tumatagal yung pagreceive ng pera mas nagiging uh, mas mababa yung value niya okay under the time value of money concept so yun nga na-ignore yon dito sa payback period pangalawa cash flows beyond the payback year are given no consideration okay so halimbawa meron pang na-receive uh, dito no ng no, no, year 5 year 6 year 7 ini-ignore na yan ng payback period kasi ang mahalaga sa kanya kung kailan ba bumalik yung investment ay pala. 3.3 years. So, yung mga sumunod na taon, ini-ignore na niya yan. Eh, paano kung sa mga next year pala, mas malaki pa yung nare-receive ng no project? Okay. Then, pangatlo, the payback merely tells us when we will recover our investment. Okay. Ay So meron nga siyang mga disadvantages. Pero yung una, yung uh, yung pag-ignore sa time value of money, na yan itong isa inong uh, discounted payback o nung next natin na uh method ano dito sa capital budgeting. Ano ba yung discounted payback? Binanggit na rin natin kanina nung, nung introduction. No? Uh here cash flows are discounted at the WACC, then those discounted cash flows are used to find the payback Oh, okay. So, itong mga cash flow na to, uy, nasa na? Wala naman. Ayan. itong mga cash flow na to, hindi mo yan basta-basta isusubtract, i-present value mo muna bago mo uh, tingnan yung payback period. So, try natin, no? Uh, sa project L muna tayo. Itong project L para hindi na natin i-rewrite mamaya. Project L. Ayan. So, bago natin i-compute yung payback, discount muna natin yung cash flows na to. Okay? Ito, i-discount mo ba ba? Hindi. Kasi time zero na yan. So, ito yung tatlo, yung apat na i-discount mo. Using WAC. Okay? 100 times 1.1 raised to negative ah uh, 1 plus uh, ito mo ng isa. O, magkano yan? 100 times 1.1 raised to negative 1. Okay, 91. So, hindi siya nag, ano, no, na, naglagay ng decimal places. So, gayahin na lang natin. 91. Ito. Ayusin natin yung formatting. So, equal natin dito. Uh, Nasaan na yung paint? Ah, yung paintbrush siya yan. Equal 91. Then, next natin yung 300 naman. 300 times 1. 0.1 raised to negative 2. 300. 240. Okay. Tama pa ba tayo? Ayan. Tama. 248. Yung pangatlo na cash flow natin, magkano to? 400 times 1.1 is to negative 3. 300. .5 ay 301. Huwag nga pala tayong gumamit ng ano. 301. Then, year 4, 675. Tama ba? 675, 1.1. Nice. Negative 4. 461. Okay. So, ngayon mo gawin yung ginagawa natin dito sa payback period. Substrak, subtract subtract, mo lang. Okay. So negative 1,000. Yan. Or, 1,000. Minus 91, minus 248, minus 301. Uh, okay. So, 3 years pa rin, ano? Okay. So, uh, magiging, uh, ang matitira pa is 360, no? Okay. 360 pa yung pupunan. So, uh, yung 360 na yan, divide mo dito sa marireceive mo ng year 4. 360 divided by 461. .78 So, ang sagot dito, 3.78 3 three years, 3.78 years. Ayun, okay? Ayan. So, ganun lang, simple lang. Bibilangin mo lang kung uh, ilang taon. 1, 2, 3 years. Uh, okay? Then, yung sa next year, hindi naman maubos to. So, decimal point lang yan. Hindi siya buong 1 year. Okay, .78 Ganon lang kasimple ang payback at yung discounted payback. Pero sige, solve pa rin natin yung project S para masulit natin yung practice mo. Erase lang natin ulit to. Okay, project S naman tayo. So, yun niya. Negative 1,000. Tapos, 500. 400. 300. 100. Again, di-discount mo muna to. Yung mga to. Using the WAC. Okay. Solve natin. Hindi natin isusulat, no? Para alam mo naman na yan.

Okay, next nothing 300 times 1.1 1. 1 raised to negative 3, 2, 2, 5. Okay. Ayan. Yung 100 times natin ulit sa 1.1 raised to negative negative four sixty eight. Okay? So, tama ba tayo ng ginawa? Okay. So, ngayon, ang gagawin natin ulit is subtract, subtract lang natin ito. Ayan, 1,000 minus 455 is 545. Minus ulit yung 331. Okay, ulit. 331, 214. Okay. 214 yung natitira pa kaya na bang punan itong pangatlong taon? Yes. Okay. Sobra na yung marireceive ano, nung pangatlong taon. So, gawin mo na yung fraction. 214 divided by 225. 0.95. So, sagot dito is 2.95 years. Tama ba? Yes. Okay. 2.95. Okay. Nasundan ba yun, guys? Pakiraise naman yung hand. Ayan. Si Chelsea, si Lila. na gets nila. Okay. Sige lang. Yung iba. Habol tayo. Mag-raise ng hand. Kung ina-absorb mo pa. O baka may question ka? Ayan. Si Daniela. Okay na rin. Okay. So, kung na hindi na po sinama yung 100 dun sa ano, di ba parang inad na lang siya yung kanina po natin ginawa? Ah, uh, len ito ba? Yung 68? Aba, uh, pero yung ano, yung kanina po natin ginawa, 100, as it, as it is na 100 na siya, yung kanina po. Ah, uh, yung ordinary payback period? Ba? Yung ba? Ito? Tinto ba yung pagkakaiba nun, sir yung dun sa discount? Uh, oo. yung pinagkaiba lang nito ah uh, yung mismong uh, pagdi-discount. Okay? So ordinary pay ba kasi ah uh, yun nga, ang titingnan mo lang dito mismo, kailan babalik yung investment. Wala kang kahit anong ibang gagawin. So yung 1,000 na initial outflow, ah uh, kokompyutin co mo lang kung ilang years mo ma-receive mare yan. So unang taon na-receive yung 500. Sumunod so, na taon 400. Okay, so nakaka-900 ka na nung pangalawang taon. Nung pangatlong taon, expected may 300 na ma-receive. Okay, e ilan pa ba yung kailangan mong ma-receive para masabi mong bumalik na yung 1,000 mo? 100 na lang, okay? Kasi nung year 2, naka-receive ka na ng 900. Okay, so nung year 3, 100 na lang yung iniintay mo, e 300 yung na-receive. So, gagawa ka ng fraction, 100 divided by 300, 0.3. So, masasabi mo na yung payback period mo is 2.33 years. Ganun lang siya kasimple. Titingnan mo lang talaga kailan babalik yung investment mo. Yung discounted naman na payback period, ayan, from the name itself, i-discount mo muna yung mga cash flows. Kagaya dito, ginawa natin. Yung 500, diniscount muna natin, naging 455. 400, diniscount muna natin, naging 331. Yung 300, diniscount muna natin, naging 225. Then yung 100, diniscount natin, naging 68. Then, gagawin mo yung same na ginawa natin sa ordinary payback period. titingnan mo kailan okay, babalik yung 1,000 natin. Unang taon, 455. Pangalawang taon, 331. Okay. So, magkano na lang yung iintay mo? 455 plus 331. Uh, minus 1,000. So, 214 na lang yung iniintay mo. Okay, and nung year 3, 225 yung ina expect mong ma-receive. Okay, so yung 214, kay, uh, mapupunan na, no? So, gawin mo yung fraction 214 na natitira pa o yung kailangan mo pang ma-receive divided by doon sa 225 na ma-receive -re mo. And yun nga, 0.95. So, makukuha mo 2.95 years. Yun lang naman pinagkaiba ng payback sa discounted payback. Yan. Kung malilito ka, pwede mo rin naman gamitin yung formula na ito. Number of years prior to full recovery plus the fraction. Unrecovered cost at the start divided by cash flows during the full recovery. Uh, naging clear ba, Chelsea? Hello? Wala na, wala na siya. Sige lang kung may questions, guys. Uh, ask nyo lang. Okay, wala na ba? Wala na bang questions? Gets na ba? Ng lahat? Wala na. Ayan. Oh, okay yun na si Chelsea. Okay. So, yun nga, no? Uh, yun lang naman difference no discounted payback and ng payback. Yun. Ang nawala lang uh, na uh, limitation o na disadvantage is na-consider na dito sa discounted payback yung uh, time value of money. Okay. Pero, uh, ganun pa rin, no? Na-ignore pa rin yung mga sumunod na uh, cash flows. Okay, yung mga subsequent cash flows na ignore pa rin. And yun nga, uh, ang tinitingnan lang kailan marirecover yung investment. Okay. And yun, yung uh, mga methods sa capital budgeting. Okay, dito conclusions on capital budgeting methods. Yan naman, ano, uh, ano pa ba yung mga kailangan mo makonsider dyan? Pero yan, paulit-ulit naman sinasabi natin na NPV yung uh, most uh, ano, useful method dito. Okay. And ayan. Decision criteria used in practice. Ito for your reading na lang din. Okay. And ayun na. Tapos na yung ating capital budgeting. Okay. May questions ba, guys? Sa kabuuan ng lesson natin. Wala naman po, sir. Ayan. Okay. Uh, yung iba, guys, pakiraise naman ang na hand or mag-unmute ka kung may question ka. Wala <coughs> rin po. Ayun, si Daniela, wala rin. Palaban. <laughs> okay, di ba, no? Madali lang siya. So, hindi natin, uh, uh, wag tayong matakot dito sa mga formulas na to, yung mga terminologies dyan. Kasi madali lang yan once na ma-appreciate mo kung bakit mo ginagawa yung mga bagay-bagay dito. Yun nga lang, medyo tricky kapag basic calculator yung gagamitin. Pero, uh, practice lang ang katapat niyan. Okay, kaya next meeting, magpa-practice tayo na capital budgeting. Okay? So, 'yun guys, hanggang dito lang muna tayo. Sana may natutunan ka sa lecture natin ngayon. I-stop natin 'yung recording para i-upload natin later.